Sa gudayan nga ro ti surat di pagayam tayo nga Lorena. Dear Manong Name. Mangmangikoy din Manong Name. Ako nada at ti kinakurapay ket saan kanong iso ti dubeng. Iti pa nakatungpal ti arapap ti may nga tao. Nga madamot ako na nga ora anyat araramidem no talagang kasta ti gasat mo. O damat dagiti bakbak nang nabaknang da ngem di damat matungpal dagiti arapap da. Adadan to ket din dagiti nakurapay kasano nga matungpal ti arapap. Nasapa kami nga naulila iti ama duwa kam lang kapsat siyak tinauna adin ko ni Lerma. Ininto taninarang abustawan ti pagtrabahuan na tayo kunada pa nga saksakidol. Numanan ang alin na tiya barukong na agpanaas ka no tiya di ka muna ano niya sakit. Mapambatag pa doktor, resitayan mo ti doktor, into maibusin ti agas na nga kabaylan na nga bayad gatangem, haan tumanen nga agtumar, barik nanan tumanen di sakit na. Nagpatingga aklay iti high school, Manong Nemi, pasang awa. Ado nga remedyo, no kasta, nga kasapulak ti kwarta, mapanagpasa. Puro nagalalusan, Manong Nemi, di kiti kakabagyan, di kita arawatet. Iti nagraduara ko ti high school, Manong Nemi, sa anak ko nga nagbasa. Kunakit kininanang, anak ko. Ayan tangi agasawa kang tumitlain. Agasawa ka itang. Nanang may 17 to pala titawan ko. Ketuwan. Kastan tumalat tong palmo. Nung nasapa kang agasawa, ay kas mula kakabsat no ka nagitagbalit nga anak mo. Ado nagitagar-arem kanyak Manong Nemi, puro mamartek. Sandala may bagat ipanagayad na no, galgal da ti Joseph Root. Santo agat chiko ti angot da, lumaglabaga ti rupa da. Kasano lang ti panagbiyak Manong Nemi, pakiasawa akit mamartek. Adaman trabaho na, karbintero, wano para batil ti semento. Ngayon no kasta madanunan ti sweldo, data, one day millionaire. Agin ka Manong Nemi, nga nadanong ko ti taon kong 18, idiadag pasyar kanyak amay sa nga nalakayan nga baro. Nga madamabalin naman. Ay, isagaran ti bagin. Dahito yan ti swerte man ako. Swerte? Abay ko na yung swerte nanan. Adda ni Dario. Dario? Sino nga Dario? Ni Dario. Nga taga-ili. Adda talyar na. Talo tricycle na. Nalawa ti taltalo nga tawid na. Nakadado ti irik iti kamarinda. Nukas ta nga agabang digiti mang taltalong ka digiti taltalon na. Nabang ko nga sinango ni Manong Dario, Manong Nemi, nalakayanin. Ngem, berinit iti panagan arwat na. Nabanglo, agaya mo ti banglo na. Chocolate, para ken ka. Lorena. Wow, imported Manong. Wine. Ada ikit ko nga taga-Hawaii, nang ipaw itakit nang ilasinak ti para ken ka. Saan lang tayo ta? Dapat ginatang ko kwentas para ken ka. Nabalor deta. Ala, Manong Dario. Diyak maawat deta. Apa nga di mo kumawatin? Regalo sa anak ba't ng birthday? Di advance happy birthday. Mabaling ka di nga isyak ti mga yokor. Dito kwentas. Ala, itaak pa lang makakwentas. Sala ang kwentas. Igatangang ka na ka sa pulan. Arawatan ka. Ayatin ka, Lorena. Sikat ka kahit kung agbaling asawa.
Abi nga siya manong ket ubi nga unay. Mahanta nga bagay. Muna to mo ka di manong. 36. Ket siya ka. 18. Oh, agbagay ta. Abi met. Lihim pong piyang. Ha? Anat lihim pong piyang? 1 plus 8. 9. 36. 3 plus 6. 9. Oh. Dag bagay ta. No kwenta MT. No plus MT. Tawon ta ket agpadpalo ta nga 9. Ala ni Manong Dario. Sige, isuot kon. Yukor ka nga nato kwentas. Papanag iti likod mo. Nagbanglo ka, Lorena. Nabangbanglo ka pa, Manong. Nanginan sakit na bangbanglong. Imported ng Kapudyahuay. Ito mamisan ngumayak. Mangitugotak to ka rin kitay delatas, corned beef, pam, kanda dumapay. Nadapay sausage. Nagapo amin Jahuay. Huwag na amin ikit ko sa Jahay. Sino itong tagapkabalay mo, Manong? Awan. Adala bakit nga mang daldros do kaya balay? Manglabat arwatek. Ken agdalos ken iti unag ken arobayan. No si kanton ti asawak, di si kanton ti agdalos, si kanton ti agluto, si kanton ti aglaba. Agbalinag to nga na dunguken ka. Lorena, saan kanto nga papawi? Ikarik. Oh, yokor ka na to yung kwentas. Iti pa nang ikor na anong nemi, iti ni yokor ng kagidan ti panangarakop na kaniyak nga dahi tilikod ko. Sana inag-agkan ti kiti buok ko, Manong. Manong Dario, saan kanto magbabawi? Mabaling ka di nga panunutak pa na yung bag. Nuan niya mati mariknak. Sige, makauraya. Pambarak matan na magdad ka na kiti amin ang sa pulang. Ito sumarunong may pimasyar manunay nagadung nga dilatas in pasarabon. Ay, para ka na kami amin dato'y barok. Wala na. Ay, susap ko po na bayag mo lang yung nakarabang ka na ito. Na corn beef ka na. Let's up mo po. Ore makabulan na si Dayo. Naldaw na ito. Hanggang maibos na na. Ay, nagsayaat ka na ya, barok. Alala, agsalita kayo nga data. Nagipakninig ito eh. Nadapagahan kapsat mo. Huwag ni ating Lerma. Napitas ka ng padpada. Nung mabalin ako, taga-sawa ti doa. Sawa ka nga doa. Ni Manong Dario. Lerma, pasensya ka na. Kaya may kang kanto matregalom. Ito mamisahan ng umay. Thank you, Manong. Okay lang. Nilatan Manang. Anuan yan man digit grasya nga. Dumting ka ni Manang ko. Agad maramaw na mimat ka ni Nanang. Dito para kang ka. Nagpintas nga cellphone? Ala, da cellphone ko nga dati. Tayo pakasla paralod lang. Awate man. Nagpintas ka cellphone? Ngayon, ti kondisyon ha. Ano ti kondisyon? Siyak lati ka-chat mo. Siyak lati ka-video call mo. Kahit mo ka-video ko nga rin ni Lerma doon tumit cellphone na. Wano sa angkit ni Nana. Dagi-dagi ka sinsin ko. Okay lang. Dagi-dagi kayem ko. Okay lang. Huwag lang lalaki. Naimon kan sakit di. Han, gagangil lang. Iba't patig ka, syempre. Diyak kaya't nga nagkaagaw ko. Ado kat ado manong nemi digit inagregalo ni Manong Dario. Kat ko na ni Nanang, anya pala to, orayem loko. Un ko na mo, tagkasar ka nga sikod. Agasan, adabalay nan. Baknang, talo tricycle na. Ada talir na jaili. Ado ti nalawat na gana nga. Pag-abangan ta, tunggal pa nag-aapit kat mapuno di kamarin na ti irik. Oh, ano pala ti kayat mo? Malasan ko. Ay na nakagasgasat ka, Lorena. Nanang, sila mabuteng. Kanya kumat kabuteng mo. No di mo kayat ni Lerman. Kayat ni Lerma. Lerma, nang,
Hanggang no kayat ni manang mo. Manang di mo kayat, siyakon. Walang masyak tararaman ni Dario. Di ibagak nga, saan mo akayat? Ngam isunak at ngam siyak at kayat ko. Nagswerte ka manang. Baka maibatam ti swerte. Nagasat ka ah. Ti kaado tayo nga babalasang dito lugar tayo. Ijay lugar da, ijay ili. Ha? Kada ito nga ili. Nagasat ka si kati, nasirpat na. Ano nga mintada kanyak? Abay nga sakting nasirpat na. Gaputi kasi kang tat nagpitikan ti puso na ah. Napimpinas ka nga aming imsyak eh. Iso nga tatagtagi ko kanyak. Iso nga tat makaarakop kanyak. Maka-approach ti barukong ko. Maka-agek kadagit ti bibig ko. Iso nga tat mangtagi ko at kinapintas ko. Wen, kitsulit. Di kantog babawi. Nakapuot ka tagastan? Adabalaynan. Kompleton. Awanan ti problema. Isa nangot pa asawaan. Di ka nag-aanam kang tricycle driver. Aging ganal tricycle driver. Makipaspasada da. Wano di karpintero. Makitaltalon. Makikabalay ko ito kadagiti naganak kang kuwana. Oh, nakakahit mo hartmet. No bang panunutan ken utubang met ken ngagpay sumanong naming at naswerteak. Wen, at nasyak tinapili ni Dario nga ada tawid na nga daga, tawid na nga balay, ada bastek negosyo na. Saan nga ibusan iti bagas, gabot adut pagababang keng kuana. Managregalo manong naming. Diyan napupuutan nga naklon ko ti panagayat na kat kastoon iti ragsak na manong naming. Oral na palagto nga, yes! Kao maodyanan na. Ititawin ko nga running to 37. Adamat lang niya nagbaling asawa. Will you marry me, Lorena? Kasungsungbat ka pa lang ah. Bakit wala yung pa kasungsungbat na? Kasan tumatlabas na. Tapno makaaduta. Dagasawatan. Ingklan din kasara. Kabaylag. Iti agpalitson iti 5 nga baka. 10 nga baboy. Oray 2 timang cater. Iti padaya. Oh, amig sanay ka. Sa kakadiga naragsak. Naragsakak. Kat swerte ka no. Awan ti manggibaga saan ka swerte. Swerte ka kanyak. Swerte akmat ken ka. Tangorot kunadan. Uran yat aramidan ta. Talaga agbagay ta. Into no 37 gon. 3 plus 7. 10. 19 mo to may 10. 1 plus 9. 10. Oh, di ba? Naisaga nga rotikal lay sami kini Dario manunay. Nulangan ti pagsasaritaan sa nga maati ni Dario. Tada nga rod kwartana, pagpagwapo na, pag-atang na kanagiti arwaten nga magpagwapo keng kuha na manunay. Siyempre, kasto unay ti apal, nagiti patang nga babae, manunay mi, kahit awan ti mga ibaga, nga saan nagasat, naggasat ka. Nagagasat ka, Lorena. Iti simbahan, iti ili mi manong naming nga naangay ti seremonya. Nagpintas ti pa nakadekorar na. Nakabimpintas iti suot kon ti trahe di Buddha manong naming. Parbangon iti umaynak make-upan, arwatan. Nakasaganan ti kotse manong naming nga pagluganak. Nagraman ti driver. Kanti kaduwak nga glugan iti data kotse ni Nanang kini Lerma nga ni Lerma kadi so ti may dumuono. Adan manong nemi Dario iti simbahan nga gururay kaniyak. Nakanado nga tao, nakaragragsak na. Agas ti kanaragsak na.
Nakabimbinas manong name, di ba nakaisagana ti amin. Kasla, managkasar, di kita VIP ako na, celebrity. Agkabagay kami kanidaryo naman pa inaona, isuna manong name. Wen, tagkatayag kami. Nabisked ti pamagina, islimak mo. Kaslasaan nga mga, kaslasaan nga dumket na giti sakak, iti pa nagmarch sa amin kanidaryo mapanti sangwanan ti altar. Ngano kitak taglawlaw manong nemi, maragaragsakan ti rupa, da kiti mangkit-kita, manguybuya ka na kami. Tinimalpasan ti seremonya, manong nemi, ti mismo nga sangot ti balay ni Dario ti nakaangayan ti reception. Na dekoraran nga sustuman. Nakadado nga lamisaan. Nakadado nga putahe manong nemi. Saan nga maibusan, ore ka sano kaado nga tao, dapat di kita agiyawid. No manong alatsun nga baka, manong alatsun nga baboy. Makita tiragsak ni Dario, Jack mo may gawid siyempre tinalaw sa ragsak ko. Nakaswerte ak na talaga. Nakaswerte ak. Ngayon po nung nga na swerte ak. Adala tamat kasi nga sa ludsod. Manong nemi. Iti mismo kwarto na manong nemi. Kwartumin nga duwa. Itinapintas kung medyo panakkilen nga balay na. Balay kumaten manong nemi. Dito yan. Nginaangay manong nemi ti first night, first fight. Nagsaruno ka mga nagdigos iti asawak manon nemi diada kami ito nagtikwarto da sinjan ti lampshade na definite main light iti nalawa manon nemi nga katre iti nabengbeng ken nalamuy takudso. Imula ka nagidda manon nemi nakabaton tinarasay awanen ti tapar awanen ti brak tilayan tanti tinabas ken tinarasa nga ruwat. Iti agkarayamen manon nemi ni Dario nga nakabrief laingen nga umas asidegen kaniya. Dario, Lorena, talaga nga nakaragragsakak. Yaw awak lang maatake ak. Alungan mga baka maatake ka. Sikitulok. Numuna ta. Tanya. Hindi lang namin sa nakalman nga napanag nagpa-check up it, doktor. Apa, ito sakit mo? Kamuhan, gagangin nga high blood. Kaya makagatangak mo ka na tipig sa nga agas. Baka ito sakit ti puso. Kamuhan. Saan niya so pwede magsalitaan ta? Oh, nakagasgas ta, Lorena. Gusto nga kinaubing mo. Ay, alala, baka maatake ka. Saan? Jack itulo. Imuna naman ang naming ang malan, di kinibibig ko. Nakabangbanggot isang aw na nakabarbara. Sana inya pros, tidakulap na, iti barokong ko manong naming. Ori na nagkuyos tiriknak, gabutan na bara, tidakulap na manong. Dario, iba't pati kawan na yun ay Lorena. Ikarik, dungtungwen kanto. Amin nakasapula, mitad kukin ka. Kahit mo sawin, dinakpagtramahuin, aman na. Baka kasapula mo tumit lang agtrabaho ka. Hamot unin na lawat ibalay nga padalusam, tiaglawlaw, duwatamat lang, mamanumat timorenta. Dalatat ubaram, agdalos, aglaba, agluto, kanitirabi, manganta ka doha. Nagbalinan nga umel, dagiti bibig mi manong nemi, idi, turugyanin, ni Dario, iti mga ngagek, iti na dumapaset ti bagik. Manong nemi nakatantay ng isong na.
Very gentleman ako na. Nga dadamat nga pakatikalan tiriknak. Iti nabanayat manong nemi apa nangiya. Dalan na kadagiti. Bibig natin na dumaduma apaset ti bagi. Oh, Lensyo. Dungdungwen kanto, Lorena. Manong nemi nangan pa yun suna. Wen. Ultimo nga nagbabaitan dagiti ramay ti sakak manong nemi aprusan agkan na. Aan pulos nga galumiim manong nemi. Tila nga taasideg kaya iti amin-amin ko manong nemi ti saan nga dilpatan. Wanag na nagarang engak kinagasugak man. Aging kangin sagana kundi bagay iti madlaw ko nga kayatnan nga ibiyat ti pahanan na manong nemi. Anak sa siguro maragatan ko na gabot na talaga nga ag nakasabsaburan manong nemi tirik na napadanuman akong ngususto. No kasta manong nemi nagarayak met lang. Aray. Sorry. Ananayadag lang. Igulpem latan tensyo. Iday. Tapno mo minsan di ba nagrigat ko. Kasta nga rin tinapasamak. Kung nakidinig, kaslanan adanar suod manong nemi. Nakalala ilo manong nemi nakalalayang ni Dario iti romans. Ngay di pidwami men maten manong nemi siyak maten iti nang romansa ken kuana. Inaramid ko mati amin nga amok manong nemi kadagiti mabuybuyak ken mais istorya. Manong nemi halos nagpatpat nag kami kaday di nga rabi. First night kan panakahani mo. Kabigatan na manong nemi runugya kon tinagserbi kang kuana. Napanag ka, naringak, nagriingak, kita panag ito ko adagos ti kusina. Naglutuak ti pamigat mi manong nemi. Inarapin ko tinagdalos manong nemi ti uneg ti balay. Napamat nagpalingat na paharisiso manong nemi nambaran ni Dario ng dalos iti owner type jeep na nga service. Imay mat inaalam manong nemi di kiti mangipaspasada kadig talo nga tricycle na. At kami manong nemi nagrupo iti talyer, taisot mang mamanit sa dadya nga talyer iti. Inakon, agbati ka, orayan na, mangal daw, agbati kan tumanen, orayan na, iti malem. Wen, orayan ka dito balay. Tagay ang cellphone mo. Dadya kwarto, ikalain. Apa iti cellphone ko? Butoy. Apa yung lahim kat cellphone ko neta? Anong pa inregalom? Alay. Sa mo lumay ganan to no da. Sana kang pag-cellphonean? Tapay. Nanda sa alay kat siksika, anat ubra. Sino? Basta i-alike na ito cellphone mo. Awan ti sa bali nga aramatong nga cellphone. Sa mo lang maaramat ito cellphone, dakto ti balay. Nalawag? Kensang ka rumrumuan. No sa mo ipakatakan niya. Dito ko unag ti balay. Dito ka arubayan. Saan ka rumrumar ti arubayan. Labas tinalad. Awan ti paspaster ken. Oresin no. Dario? Oh, apay. Sige. Ibatim ko man sa cellphone ko tapos nung jack mamuring. Nagboya ka TV. Adamat TV. Agdingag ka radyo. Agdingag ka music. Orayin na tunal daw ha. Umayk mangal daw. Niyamot din. Naserbi na nga sa cellphone ko. Napanamat inala. Ini makadalaw sa kon manong nemi, linabaak tigiti murang mi,
pangal daw. Nagdengdeng kag iti radyo. Nagdengdeng kag iti music. Maburingak. O, wala nga tati umay, makikaruba, makisarsarita kanya. Uno ka sarsarita. Awang ka na ti pastrikek. Maburingak manong name eh. Nagrigat nga urayin, makatiktik ti panaglabas ti Darikmat. Awan sa baling obrak. Agtugaw, panunot. Napikumamat mo da, cellphone ko ta. Siyempre, makitchatak. Kasi ka di? Naragsaka ka. Kapag matiktik-anak manong nemi, rimwarak. Itilabas tinaladan. Ada sa dagang tiyanggi manong nemi. Naging kagatang tiken. Kat asawa ni Dario. Una na. Kendi man. Maboring itikadam ta balay. Malayo kita nagdakkel kat siksika. Makaboring nga ro na. Manong nemi kabayatan nag-stop may gumata nga lalaki. Sa tikit kitain. Samat anda ko magumatan kung may dan sa gigagatan. Nanong nemi nagawid akbat lang tapos na ka nagluto. Hindi makaluto ako kinatakti oras manong niti wall clock. Alas 12. Nangikon ti Banorobor manong nemi tlugan ni Dario nagtartarayak ng ilukat iti gate manong nemi. Hindi may sarag ng ti jeep manong nemi kumat lang ti yung tirahin ng ti jeep hindi masarag tutak muna akong daway nga Dario tsaka di mat imbiding kagangasang kang rumor. Ha? Napangkay ti tiyanggi. Kahit manong nga lalakit kinasasarita. Tatangkin ti ulo mo. Simra ka. Dario sa masagtanang tinaguyotan ng tatangkin ti ulo mo. Hindi nagpungutan ng gusto na sakit. So, nga pungutak. Opo, ultinong panak manen. Nagaranggas ka kaya. Nakalawlawag tibilin ko kayo ka. Saan ka nga rumrumwar? Ngayon na tinaramid mo. Napangkadita tiyanggi. Tapnon niya. Tapnog pasirig. Katamom ti tiyanggi kat isot daladal na kita lalaki. Dario, maburing nga kami ni Uneg. Tayo nalamot kami ni cellphone ko. Di nakakaruman yung cellphone mo. Baka ada ka chat mo, ada ka video call mo. Awan, tsak marami ti kasta. Matik-tikanak namin ni sungari mo harak. Tsak ka di ko nagkakasangkara bro mo har. Mano nga lalaki na giti ng sirig king ka, ng kiday king ka. Ay, sige, isang kunton ng lulitin. Dapat lang! Una yun, may umuna pa ilang aldaw. Kalpasan ti kasarta, nakarak na akong ditong pap. Gapukin ka! Nakalawlawag. Itad ko kami nakasapulam, dungdungwen ka. Dungdungwen na kitinong parang ka pinungutin. Aking basol. Basol mo. Tsaka di ba't ko na kang kakasang karong rumor? Taan niya tarandam tapos rumor ka. Pasinig ka kanig na lalaki? Dario. Sige. Gagita sa rin na mangantan. Ang dami ganas ko mangan. Kinaman tirupak. Basol mo. Maanggal at siksikaling kaginasaran. Kaya't mo tanayon na ka. Agkutikan! Nagtungpalak manong nemi tagalaga mabutbutengak. Awan ti kaduak, awan ti mang kanunong kanyak, awan ti mang isalakan kanyak. Pwede na kayo dasara kon. May karoden, mga antaan, pimpintasem.
Ala, umay kan, tamangantan. Hani ko nam. Kapag uyek. Hani, umay kan, nakaidasara ko, mangantan. Manong namin tsak makapangan ko maalamangan ka. Diyak ka kamisuot ka asta. Umisam ka. Umisam ka? Diyak kahit kasangsang umangmangan nga nakamisuot, nakaburarag. Sige. Imasam timangan. Imasam timangan nga doa. Madamdamak to nga mapan talyar. Anang ket anat aramiden ti tao no malpasamangan. Di agilan, maturog. Hindi man damahak nga ginaw manon nemi ada iti likod dakit narakop na. Sa inagkan na manon nemi inagkan na tital ko. Dario. Sorry ha. Nunod ang kay tay. Sikantuman kami. Nakalawlawag tibilin ko. Masabol nga nugutam di basol mo. Napangka diti tiyanggi nag-standby. Kasano nga na mo am? At na tao ka bilbilinem? Lorena, asawa ka. Kukwa ka. Awang pulos sa baling ang tagikwakin ka no dilang siyak. Panangilalagkan ka na ito eh. Panangkir ko ken ka. Saan ka mananunod na katiw nagtibalay? Saan ka rumrumuar? Yes, tuwang tagitaw. Tayo na naturog. Aga-asak din ang sakit. Nga nagdala ng tungpakin ka. Babayin ka nagiti agikukin ka. Manong nemi ka na hindi nga malem, lipas pangal daw. Linailo nagtasawak. Ngayon kaslawa na kitimod. Yung pilpilitan nak manong. Di mo kayat? Abay nga di ka agareng-eng. Come on. Pasit pa lang nato ti honeymoon ta. Diyak pulos nila na mga makarignak tungpakan ka. Pungot ka niya. Amiris ang ba't ngamin agad basol mo, di ba? Uri ko mahawat kas dyan. Apay ko mga dangranak. Dangranak, sa ita romansain nak. Adapay ganas mo. Sorry. Basta, agtungpal ka amin kanyak. Come on. Sige. Saan ko nulitan? Basta sa mo ito nulitan tikas dyan. Nakalawlawag tibilin ko kayong ka nga saan ka rumrumuan. Napagakit nagpasirik ka na kiti lalaki ti karoba. Oray mo sirik andak. Kita andak mat lang. Didak mat sagiden. Oray pa eh. Pagpampantan siya andak ka. Anya ti amok. Baka napanda naglingad kat sisiripid na kabayatan nga. Nga niya. Nagsasarili da. Baka ti medyo imagination da kit tagtagikuan da ka. Napindas ka, Lorena. Kit kuwak lang ti kinapindas mo. Siyak lang ti imagine pintas mo. Come on. I love you. Oh. Kalpasan data manong nemi nakaturog. Nandali maatake manong nemi nakarugrugso numampay na tainganan. Gamo siguro takas kanyak ng obing ititagtagi kuwain na. Sinabol ko ti cellphone ko manong nemi ngayon tugot na inalan na. Nasa pula kitibag na.
Dial ko anong name eh. Tinawagak ni Lerma. Hello, ate. Lerma? Ate, kumusta? Madama palit honeymoon nyo? May kadwa pa ilangal daw. Imuna di kalman. May kasarmi. Narik na ako. Naminto na ako na tinungpa ni Dario. Anya? Ala? Sa anak pinungot. Niyanang kumusta? Kit ko ha? Masabol na tikwarta manang marati maintenance na. Ang angalan naman ng tibarokong na. Kaman tikwarta na. Umayag dito ta mga alak tikwarta. Pangalak tikwarta. Kit dumawat ka ti asawam. Dati nakawartaan nyo nagado. Saan nakadinintid ka niya? Ken ka? Isot ng idulin. Saan nang inyawat ka niya? Baka saan ka makigamit kwarta. Apay. Agasem tinapan digital yan. Inaalan na di cellphone ko. Imbaga ata nagawid yata matmaturog. So naalak na cellphone ko. Natawagan ka. Abi naman yung tanong panak ka. Maburi nga. Napanak lang dito tiyanggi. At dagayin para siim na. Damang kita kanya nga. Nagipulpulong kang kuwana. Kaapay gamin, ngalapang nga ti Tianggi. Napanak lagi matang ti Candy. Ket, medyo nag-istambayak lang. Adamat talo nga lalaking may gimatang ti sigarilyuda. Ket sikat-kit kitanda. Madimat ngamin namanang. Nulat bidin ngamin ti asawa itong palam. Naimun. Tila babawi. Kagbabawi ka na ki asawa kang kuhanan, Lerma. Si kalakuman. Ha? May babaong ba itakit nagkasar kayo? Nakariing manong name ni Dario. Sino ka sasaritam? Ni Lerma. Lerma mo timan. Sinabrot na manong name ni cellphone. Hello? Hello? Manong Dario? Sikat yung nakasarita ni manang mo? Muna taga tumang lalaki ta. Alam mo, anong awan? Check lang. Manong Dario? Kamalan ni Manang ti kwarta. Umay ko alain kat awan ti may gatang ti maintenance ni Nanang. Ang angalan na ti sakit ni barukong na. Kakaasyo mo. Sige. Umay mo alain. Agpeso Manong, uwan. Sikat umay ha. Uwan Manong siyak umay. At ang problema ni Nanang mo, aping sa mong ibaga kanyak. Itemet lang yung baga na. Dario, saan ga din nga siya kumaturumbeng kagigim ti kwarta? Kwarta? Di siya na kwartahan tayo na nagkasarta. Ape ko masika, ada account mo ti bangko? Awan. Check ada account na. Awan na, nakabangkod. Saan ga din nga rumbeng joint account di bangkom? Tapno? Kat agasawa ta. Tapno maka-error ka? Agasawa ta saan ka di? Uwan. Saan ka di nga ti babae nagigam ti kwarta? Kat ano nung ti kwarta? Kaskwarigan ko mano, awan ti nagyantarep, nak makitsanda. Di ikal nga ti kwarta nga makitsandam. Ngayon namabang ka makitsanda, nasabol lang takaduam. Guardiam. Po, ni matin. No saan? Duat at mapan. Mabalin lang ko mangibabawi. Tiyan niya. Amom Lorena, no agtungpal ka kanyak, amom problema. Mapanak lang magkitsanda, dapat ibang gwardya kanyak. Eh, niya taamok. Taan niya tanam na mahayam ko, ma. Baka ada kasi narak mo tsitandaan. Awan, asin ako kasi narak ko. Awan mati nagbaling nga nobyok. Sikat imuna nga nobyok. Sikat nagbaling nga asawak. Apin nga naimong ka. Nga pa nag-imong na ito panagsakbay lang. Oh, alam na ito, Korta.
Tayo ton umay ni maading mo, itid mo to. Sa ngaribo, umanay natang igatang ni nanang mo ti agas na. Nagkitingarot ka sa pulanda nga gina, kadaumat pag sa pulanda. Sakti mang biyak kadakwada, nagsorte damat tayo, nabiyak pa yung mang tedak ti para agas ni nanang mo. Isang ngarod nga, indurundak na mag-asawa kang katapno. Adamat para kadakwada. No, kaya't mo ang katasawain kang talo. Iso. Sa bagay. Kasanong adama iranod, pakiranodan, tikapsat ko kiti nga nanang. Siyak tupay ka dinak paigam ti kwarta. Paigam mo lang kanyak, titad ko kwarta kini ading ko. So paigam mo kanyak, di may kwarta nga mapangkup kitsanda. Dario. Kasla kadakil ti lubong ti panagbabawi ka nag-asawa kang ka. Apag ibagak manong nemi di wag di sumanin titong pa itirupak. Alala, agreklamo ka pa eh. Manen? Manen? Kaya't mo bumalas? Hayop ka! Kinunak manong nemi karamutak kumatirupan ng tinanggal na duha nga imak sa nakinwars. Doron ng purwa. Paunayin, mano. Teko na akong sa ngalubungan ti pala sa panagbabawi. Labamat lang yung detalyer manon na imikat na bata ang manin ngagmay may sa idikuha ni Mayan ni Lerma. Tapi kastat lang manang. Nakaramanak manitayin. Oray naka-inwarsing purwak. Taabay namin. Kasi, imbaga kalagang kuha nga, masapol nga joint account mo, di bangko. Masapol nga, makaigamak ba ti kwarta, nga siyak tagigam ti kwarta, gabos siya siyak ti bawae. Siyak ka naman makaigam ti kwarta. Kasla ka na ito, isang haribo, itad ko ka para kininanang. Sakto ka magigam ti kwarta, ikanak kwarta, numapanak makitsanda. Inala naman ang cellphone ko. Agasam. Oo, pa'y makalawas. Manang, agtungpal kami. Noan niya ti saan nakayat, saan mo nga raramiden. Nadungo nga ti sunak. Dungtungwem kanto ko na na. Parang, ananusam. Ananusak. Anong serbi na nga may sak nga ray na ito dito nga pagtaingan? Aw matuwaya-wayak. Nakarkaro ak pa yung katulong. Ananusan mo na. Hindi ko ha idurundak makiasawa kang kuha na tapos may iraron kayo. Katun, kasla ka na ito eh. Dahil lang, imbaga kang kuha na nga. Para kada kayo, kasapulan nyo, inaldaw. Kung nanakit din nga asawaan na kay kanumit. Ngayon mo oras no asawa na kayo. Kas kanyak. Tila babawik, kinahit ko lang kumaidin, di bagam di siya kumat mga sawak ng kuwana. Manang agan anos ka. Panunutem ha, no agtungpal ka, sana ka matasaktan. So agtungpal ka, sana ka ragsakadin ko. Itapay ka talagang sana ka naragsak. Idaw-dawat ko pa din nga maatake. Anya? Allah! Binatas ko manong nemi, itinagbalingan na tudyo kang kuwana tapno sa anak ka makaraman itong pa. Pwitpud no, nurumwarak, mapamakitsenda, at da babae manong nemi, nga kaduhak, nga glugan ni tricycle. Iso siguro para si Im na ito ikaruba mi ka. Nanataga mo? Delia Manang. Manang? Inanunakan sa matngam siya ka. 16 ko pa lang manang. Kapinanom ni Dario. Uncle ko. Kasano ba nag-uncle yo? Agkabiduha da ka ni tatang ko. Adayo. Di ko mapalit siya inasawa na. Ha? Apay manang? Nagbabawi ka?
Sikat pa rin spianaya. Tantandanan nak, na si imang kaiding amin. Mapangkamit magpaaram ka na kita lalaki. Gaga. Anang nagpaaram? Kasano? Rumwar ka. Agsubli-sublimit na kita lalaki nga umay aging gagata nga mangsisirigan ka. Kadita, kuyogan nak mapansit tiyandaan. Kat noon na makisarita nga lalaki kanyak, ikipulong ka. Tapi kami na makisarita ka ti lalaki. Kasi noon na classmate ko idi, kat na masabat ko. Manang, liklikan namin data. Nasingpat matkat na Uncle Dario. No? Sut masurot. Saan kang talaga kung mga kabagyan, agad talaga ha? Ang mga kabagyan kami, met. Pinanas ko man nung naming kinatulog ni Telia. Nga, awang kumatanyaman nga ipulong na. Basta lagit awan mading aramid mo. Delia, kaslak lang mabagpagkal. Awan waya-waya. Apay ngamin kahit mo ting waya-waya. Kadada asawam. Dilak maawatan eh. Nagasat ka manang, dahil sikat inasawa na, saan ka nagasat? Sa akla makaigam ti kwartan maparak magitsanda. Uray pakpakasyak nga may kanti kwarta dalerma kininanang. Nang tididit sa ngaribo dahil talaing awanin. Katabi kami suportaran na dagiti agina. Kaya si kamat lahat inasawa na. Manong nemi awang pulos ti kaduak. Tadi kita makasal-salita manong nemi kat puro matlang ibabaon ni Dario. Kadwa da amin di kito, tangamin kat matantandanan da. Nagananos sak pinadas ko manong nemi, nagananos nga nagbaling nga natudyo, numampay talaga sa anak ka naragsak. Aging ga, nagbalawak, diyak magayam ng nadatngan, nakaala kadagos. Yung pakamok na ito ay manong nemi, kanitaryo. Masikot ka? Wen. Asunod ama na. Dario? Asunod ama ti sigog mo. Talang tado ka niya. Asino kumapanusang nga si ka? Talaga? Maunay ka matin. Kunaklan ti bagang kumakit aglagto ka kabuti na raksak mo. Salusudam ka din sa amana. Kago. Na, ano sa ram? Sige, nangrenak. Saan ka din nakaskas daw? Imbaga ka masikugat, agpungtot ka kiti salusudam sa amana. Tinamnaman ka maragsakan ka. Abnormal kan sa akin. Ano sa ram? Awan. Sila babae ka na yung baga, masikugak. At yung mokit na ragsak ka. Di ko naman kung, kasta, dandun anak ko, dandun putot ko, anadam deta, hangkag bambanog, kasi diya ko matinam na maikip sa bali man. Sorry, sweetheart. Yan talaga katimat lang siya tamana. Akita sino kumapay, api ko bukawan na. Sino kumatasahan nga masuron? Sige. Siyak na ron. Thank you. Makaputot at matlaing ko na ididig nga saan. Sinag ko na kuma. No, malakayanak ka no, kat sana ko nakakaputot. So, lakay no, pangisar ka na, makaputot tupay. Kasta? Kituin. Sweetheart, ano nang tumngot anak ta, ha? Di ka nagtatrabaho. Dato nga tamot ng pambaram siguro nga sa angamang dangkaran kanya. Tanong dangkaran na, baka maragrig. Kat saan ka kararamid at saan ko kayat, tapos saan ka dangkaran. Dario, naangdod ti babae nga dangdangran. Di mo ka di amuneta. Saan ka ba't nga naangdod?
Nabangno ka matlat. Kit uraya ba? Start. Di ba? Kasabulan ti pa nagsibu. Daganas mo na namang roman sa kanya. Kalbasa nga binukawan nak nga dandanin nakla. Danugin manin. Sa lutsudim no sinut. Amanak hindi sang. Saan ka nagsangin? Sorry. Nabigla ka namin. Sa baling mata pa nakabigla. Sige. Oh my God. Taksibog ta. Kaya, di mo kaya? Sino ang arti mang sibog? Dario, please, nagpagpakasyakin ka. Diyak kahit takas yung sitwasyon. Mandin po din nag-asawa ta. Namin sana klari mo war. Ano namin sana, namin ano kayo na panagkitsadnan. Kaya nga sawan, awan waya-wayak. Adakat makalbantay kanya, nakasistrikto. Rumbeng unay. Diyak kaya tikas ta. Ipat patignak. Ipat patig ka nga ron. Data tagapo nga diyak kayat nga dasabali nga. No talagang ipat patignak. Adamat pa nagtalik mo kanya. Baliwan ta kumati. Sitwasyon. Paigaman nakti kwarta. Mapanak makitsanda nga sisyak. Mapanak sorang karsadya balay nga sisyak. Ngawan ti pangkuyog kanya. Narawag ka di. Tapay. Mailiw ka di balayo. Mailiw ka na ng galitatang. Dakat pa itatang mo ron. Ninerma ko na kuma kininanang. Sige. Mapambosarong ka rin so ita. Eh, mapas na ita. Aksibog ta pa yung muna. Oh my God. Pinagustuhan ti asawak manong name. Pinagustuhan nakmet. Oh, ingka ito daw ito kadananan gini ating mo. 5,000? Basit? Okay na. Dahil tumiti kwartam. Ganto ko shoppingan no, kayat mo. Hinak pa iti mall? Kaya oras man pa jamul-mul. Ika na kung tiwaya-waya. Basta saan ka ang karamit ti kayat. Nakalawlawag ti saritaan eh. Di ka agaramin ti kayat. Ano ti mo kayat? Kayat kanta kasarita mga lalaki. Kit oray no, basta. Kapsat mo man? Wanan yan ta? Basta ti kayat. Liklikam di kita lalaki. Aping amin. Ano ti aping amin? Di mo kahit dato kondisyon? Sige, sublik ti kwarta. Sige. Sige, liklikam di lalaki. Pinalubusan nak manong name. At may nangalakan niya ka tricycle. Tsaka mo? No. Gayem na pa yun, no. Gordya. Iso piti binili no, no, anya. Makamudan ko nakman. Basta saan nakururayan. E di makadano kung dito balay, manong name, naging narakop kami di kabsat. Kumusta ni nanang? Tsak mga panawan manang eh. Tapay. Siyempre, adadagos nga, mang tulong keng kuano no kuano. Noon ako makwarta kita, i-combine ta na din, balak, is hospital, tapno, at matami nga na, doktor. Umanay nga datuloy ang maribo, para ito pa naka-hospital na. Nung danto kurang na di, dumawat ka kini Manong Dario. Tumigat nga rin. Ang ganto pan kong ospital. Samang tawag kanyang nung ano ito problema. Tawag ko keng ka na umat cellphone mo. Kaslay ta, da cellphone mo. Awan eh. Inalo ni Dario. Itawag mo kin Dario no ka. Amo ko cellphone number na.
Ma'am Titawatek to. Mga kasarita ko ni Nanang Manunemi nang kumusta kayo? At 5,000 intendaryo para kada kayo. Anak, tinakpakadanan ka. Mga sinapod Diyos. Sika nga, kumusta ka? Nang nagbabawi ak nakiasawa kay ni Dario. Tapay. Italangi ka nak ti kwarta. Italakas lawayawayan nak. Baka tapay mang sipsipot kanya. Na may nadungan nung natangan. Kaya masiko gagayam na nang adapo ko yun ton. Nagananos ka anak ko. Gusto di ko na ni ading mo. Mas nagtungpal ka hanggang manano. Hawan ti wayawayak na nang. Sana ka naragsak. Maruwam ka to anak. Maruwam ka to. Mas nagbabawiyak. Tila babawik. Mababawik lang ko ma. Kaslitan. Kaslakayat ko ti pumanong saan ngagsubli. Anak, an-anos lang. An-anos. Si marunong nga napanak manong nemi, napanak itimul nagpaspasya. Maglagid din tinagkanak ti waya. Katpudno, masabol diklikak di lalaki manong nemi. Nadakasabat ko, diklik. Nada sumasaruno kanyak, ilalistok ti magna. Nada sumasaruno kanyak, aslakam kamakaman na. Kaslamad la, awan serbina at kaslamang putbutenga. Anyat amok, baka ito no madamdama, agawid at makaramanak tumalit itong pa. Kadagay mang sisiyim kanya. Anong name? Naladawak na nagawid manong name. Adan ti asawak ni muno na nga nagawid nga niti siya. Insa ka anak ti bakik. Baka makaramanak man yun. Hindi sumurek. Apay ngita ka lang. Naimasak tinagpaspasyar. Naimasan nyo tinagpaspasyar? Tinag-date? Daryong. Diniklikak di kiti lalaki. Awan ti kita saritak. No at masabat ko, liklikak. No at sumarasano, alistok ti magna. No at daman ng siim kanya at damadingin bagana. Saan nga put nun ito? Sige. Garag luton. Awan pa din na luto. Mambaling ka din nga, ito mo kanya ti cellphone ko. Taapay manin. Tawag na ading ko. Nagtula kami ngamin nga mapan na yung hospitalinanan ko yung tubigat. Kahit no, anati ko na ti doktor. No ta problema, itawag na kanyak. Ngim, numapang kagobra. Alam mo ti cellphone ko. Mabaling ka din nga, itawag ko kayong kuha na di cellphone number mo. Diyan kami may kamesa eh. Sige. Yung hospital ng ordinahan yun ang masapol. Kat numanot magastos, siya timakamo. At peso Dario. Katuin, tam nung matulungan tayo da. Amom, Lorena, no lakit talaga nga natudyo ka niya. Anyaman na problema ti pamilyam, ipakay ko. Kasta ti pa nang dungdungog ken ka. Basta tungpal ka ti kayat ko. Mutingar ti cellphone ko na, irapin ko ti tumawag. Ken na, irapin ko matindag luto ko. Talon nga bulan ti sikug ko manong name dag birthday ni Dario. Iti pa nag-birthday na manong name ado dagiti di maray
Di kita'y tricycle driver nga mangipaspasad, tricycle na agraman, di kiti kakaduada nga tricycle driver. Di kiti kakaduwa na italyer, manong naming. Nagiinom, nga nagpupulutan da. Sa balimat, di kiti naidasar nga makan, adumat di kiti karubang imay, manong nami, mga lapingga, naglabay da. Manong nami, agsasalbiyak mo yung kadakwada nga giinom. Lorena, sweetheart, nagurang na dyan eh. Mahalak ka na dyan pulutan. Nadwa, inom lang. Hey, Dario. Happy birthday. Ako po, rin. Dito sa akin, tikararagsakan ng panag-birthday mo, aya. Itatanda ng sawam. Oy, alo paala kita. Api ko na yun. Adda pa yan, anak ko. Addan putot ko. Talo nga bulan na yan. Kumpadre, kakit mga anak kam to amin ayat, ibon niya, gito no, pamunyang gamit na putot mo. O na, kaya ba yung nga saan? Manong nemi idinarasawdan, dadon tinainomda. Tila damatan nga si istoryada manong nemi. Nakapanawan, digit may nang rabi, digit laing kakadwa, graman ka ni Dario, tinabati nga giinom ka nagpupulutan. Irita, ornosak manonemi, di kita tinaskan ornosak. At dami sa nga lalaki nga barkada na manonemi nga masadag kanyak. Hi, Lorena. Di ka masasadig, dahil mo ti asawa. Oresyak nga gayom na, pagimunan na. Napartagkan. Napintas ka amin eh. Uy, timak! Bastos ka. Di ka nagbayin? At dakat di ko nagtusolarmi sa nakbastos ng asawa tag birthday? Amang nga di nga, nalalay nga ni Dario. Tungpain ka kahit mo? Manong name eh. Jakmat nga ron ibaga kini Dario. Jakmat nga ron agipulong. Nga makit-kita na kami, mat. Di iso ko man ti mga nawa. Inigamampe na minsan manong name ti laki, ti imak muadag. Bastos na iya. Simreng ako ni ti uneg manong name. Paano ko nagdikos? Simreng kaklatan niti silad na. Awanan dara magmag ti sango manong name, idi tumandag kitawa. Nilayangin Dario tinabati. Dario, nakarigap ka ni Jigate. Ang ganoon eh. Napangkot siya nagkap, anong name yan? Pa nakarigap, pinrigap ko. Napana kita yan na. Nabartek kan samat din. Di mo kaya sumrek? Itong bigatan nga maumong di kita. Rabiiho na yan. Mekan, di kagdigos? Munahan. Munahan di kwarto. Haka na Bartek, kinurutulog ko taminam. Tamangan no, mabartek akit. Tsak mapupuutan di maros pasaran. Kapanaklatan di kwarto mi manonemi, makaturog ako. Nakariingak manong nemi, di biglang at ng gutad ka ng bangon kanyak. Dario, ulit ka? Mismo kaaldawan ti kasanay ko, liniputan na ka! Wapaw! Tinong panak nagalabat manong nemi. Nangalilimutan nga bagbagam. Nakita ko ko. Napanakainasit ka ni Densyo. Dito ti pagbagam nga Densyo. Gaya mo ka no. Nabartay binastos na. Apay ka hindi ka nakakikis. Apay nga saan ka nagpulong kanyak. Kabuta mo gusto mo. Arap ka. Anak ko. Apo. Pwede nalong mo di moksit ko. Ay, apo. Mataya ko. Nagbalawak manong nimi. Ito napudot nga gar-aroy at nagbaitan. Nagitilumpok. Dara. Pinatay mo di anak ko. Hayop ka. Kinaman di naramid mo.
Sumit laing manong nemi tinangar-ayar kanya kanang sakruan ng ilogan iti jeep na intaray na iti ospital. Yan si kaso dak naging doktor manong nemi. Yung sangkon nga makita ti asawag. Kalpasan deta. Ni Lerma manong nemi nga ading kon ti mas di kanyak manong. Anit na masamak. Imaniwanong Dario di balay. Sana intulnog dito eh. Anit na masamak. Saan ko na kayat? Diawot kayat. Anit na masamak. Labas una ti imon na. Dinanog na ti tiyan ko. Di na siguro malagip na masikuga. Kinawanin ti anak ko. Pinatay na ti bukod na nga putot. Nagpatnaga kiti ospital manong nemi. Kabigatan na. Rimuarak matlaing. Inekang kano ni Dario ti kwarta ni Lerma manong nemi. Paritan niyaman nakasapulak. Noon niyaman manuman iti pagbayad ko ti ospital. Manang. Itulog ka di balayon. Diya kayat. Diya balay tayo at pagawidak. Ano yan? Pakialam tulangin di kita rawatak. Warisahanin kas pagarigan na matubuteng ka. Apa di ka agawid ka? Nusik ko matisyak. Kaya't mo ba iti agawid kalpasan ti kasto yung naramid ti asam? No asawam ko nga, ni Dario. Ano? Ganano sak, agtungpalat pagayatan na. Nagserbiyak ka na ko hada. Indad ko na gini kasapulan da. Ito kahit mabartek dan. May sakad na ko hada, ti barkada na, ti masidag kanyak, kahit kayat binastos nak. Sak pa din nagbaling nga dakas. Dim ko mga amin pulong. Kastak ko na eh. Nakita naman. Abi nga sana sa ganti barkada na. Diyak kahit nagipulong. Diyak kahit nga rin ada skandalo. Ngayon nakita naman. Dadya ka sa mo pa nagipulong. Tiga po na no apa yung nag-ata. Linuloko. Isupel ti kanunungam. Katsiyak nga kapsat mo, di mo kanunungan. Sige, diyan na sikat agbaling nga asawa na. Basta diyak kahit agawi din. Ore awanan watik sa diyan. No kasta, diya balik kang itulog. Wine! Tayong ganto alam di kita kay arwatek. Kanuan niyaman terabidan na kang ka. Nasikat agbaling nga asawa na. Imanang matabay ko mo. Nagawit ak nga ro dito balay manong nemi. Nasang petat. Inanang. Kumusta kayo nang nagam kanyak, damot pa lang nagiti agas ko. Napiyahan namin ta sa tahan ay ospital lagi dito no. Nakasi-as ko na nasa. Awanan diya po ko yun, hana. Saan ako nagsubli pati sidong ni Dario. Ay, babawi ako no apay. Ala, nung tingin mo kahit talagang nagsubli diya o sigurado nga may nakasukunin. Saan nakapasukon? Oray niya agsubli-subli idi manong nemi ni Dario ng pulos. Inrantak peki din ti Pimano manong nemi. Napanak sa Diya Manila manong nemi iti kapsat dahil ti tatang bakit ti problema.
Ket agasawa kay tulad ta. Or agasawa kami, Uncle. Sana ko na talaga nagsubli. Tulungan dak man kidi. Ay, at may tulong mi ka. Kahit kung ba nagtrabaho dyan abroad, Uncle. Nanador ti masapol mo. Porta. Nadama mo yung sadyay. Mga kontakin tapno. Umot cellphone mo. Sa doon ka cellphone ko, yung katang. Sak mo. Tangwanan na. Ay, tila asawa yun. Babae, GH, iti Hong Kong. Siyempre, nadaan akong tisal kung kontakak ni Lerma. Hello, Lerma. Manang, kumusta ka dita? Okay lang. Oray, no may sakang tagtagabod to eh. Naragsakak. Tadawaya-wayak. Awan timang dangaran kanyak. Kumusta natin din ni Dario? Kasi Jai, dati, awan ba dinala ang kasukat ko? Baka ururayan na ka. Tsak to pulos, ang sublin kang kuhana. Nawaya-wayaan ako, nakadanon ako dito abroad, babayin tulong dati. Nga, napimpinasitan. Bukod ko akwarta, papatulodan kayo. Hamo ba nang? Agubra ka ba't no ka? O, as pagarigan na mabali mo panawa ni Suna. Sumari ka nga ron nga, sales lady Jaili. Hindi ka pa makinubnobyo ha. Ni manang met. Kano ko mang... At dapat nobyo kung hindi pa lang. Hindi ka pa ilag asawa. Bantayin ni nanang. No kaya't mo ading ko. No kaya't mo magbasa ka. Pagbasahin ka. Manang? Kaya na ka magbasahin. Apagating nga saan? Kaya kayo nga biyagan kininanang. Ito sweldok dito Hong Kong. Dito yung Hong Kong manunemi ni Henry. Mamanumat ka di lalaki dito eh. Kadwa na nga babae manunemi di kiti Pinoy. Uno Pinay. Ni Henry manunemi may isang Imbaga kayong kuha na nga danasawa. Danasawa mo, eh. Kaya magbabawi ka nag-aasawa kayong kuha na. Amin. Nag-aaram ni Henry Kanyak manunemi sa bagay sang ko pa yung inayat ti asawa. Wait. Inayat ko man idi nga bagapaman. Kalpasan rugyan na, iti rugyan na kong gasan ang pukaw na yung pinsan tirik na kayat kang kuwan. Nasursurok ba nung nayat ni Nadarig iti kundaway man kayat na nga ada mapasamak ka na kami no. Tsaka Henry, abay hindi mo kayat kat nubya kan? Basol kinaya. Ikasar ka ko mga round kat siya asawa ka. Do kayat mo. Malpas na kontratak. Nagawitan doon sa Pilipinas. Den natagas kasawa. Boyfriend ka lang. Saan tumapasama kang kasawa ta? Aging ka nga. Si asawa kinitaryo. Ano sabihin ako mga round? Di sa lutsod ko, kayat mo tagragsak. Sa sino ko matitawang di na kaya tagragsak. Well, agragsak ka. Agragsak ta nga doa. Tapay. Tinilain ka di pa nagkanaig, di ko na nga yan tiragsak. Kaday ta at itong pal na. Sorry, Henry. Sus, si Kamang pala ang tinubiyang. No, di na manusan, ito yata kondisyon ko, daratakin ka.
Demi may isang malem manong name nagring di cellphone ko ni Lerma ti tumawtawag. Hello, Lerma. Kumusta ka? Kumusta nanang? Manang, awan ti problema mi kini nanang. Tana salunot man ti nanang basta laki na damay gata nga maintenance na. Kaya awan mo't problema kiti pa nagbasa. Gusto na lang dadakis nga damag. Dakas nga damag ko na? Neta. Ni Manong Dario. Natayin. Natayin? Natayin ti asawa. When? Ada iti talyer. Agpungpungtot. Dataman ti damag. Nakabasol sa ligatay kakadwa na sadyay. Agpungpungtot. Nag-high blood. In hospital da. Dead on arrival. Rest in peace, Dario. Diyan ka mo manong name niya tirik na kagluluki na. Iriyaw ko tinalaw sa ragsak ko gaputa. Nawaya-wayaan ako nga namin pinsan. Tinawag ak man ni Lerma. Hello, Lerma. Ano? Sino nga rin itanti mga sasikaso kang kuwana? Di kita sa nagkakabagyan na. Ni Delia. Ni Delia? Buwan dyan ka-anakan na. Sugayam tayo kagam ti libreta na. Kanya? Kaslay so ka nun ti asawa na. Mabaling ka din nga, umasdag ka ti abogado. Manang? Katuin. Agasawa kami kay ni Dario, di ba? Di ba dapat, dagiti kuko na, kadagbaling mata na kuko? Madasik to, tumasadig. Siyempre, balo akong katasawa kisuna. Di balay na, balay ko. Di kita, di tricycle na, tricycle ko. Di kita, di talyer na, talyer ko. Manong Nemi, hindi may kaduang aldaw, timawag man ni Lorna. Lerma ko na ko. Manang, hello. Hello. Ano damag? Imastig ka na bugado? O manang, Ket? Simang padadya kabsat na nga dati abroad. Kabsat ni Dario? Ket? Saan ka naman mawaling nga? Sikat aking kukwa ka lagi dya kukwa na. Tapay, anak ko ni abogado ng sitgam. Pinagbalinda nga fake di kasaryo. Niya. Kaya't dalaeng nga hanggang ag-claim kadagit siya sa nikwa ni Dario. Sa maysa, sambat nga ni Dario tinanagan di balay, house and lot. Deje metalier, tinainagan ti lisensya sa amat nga ni Dario. No di kat kabsat na nga abroad. Di kat tricycle lang, sut nainagan kang kuha na. Yung kasanungar makapag-claim ka, kat pinagparangdamot nga fake di kasaryo. Kasano ko mga fake? Saan nga niristro? Ken oren na niristro kasi pagarikan, kalikagom da, pagbalik ng fake, awan maramid mo. Kita makadlangan niya. Abay kalikagom ka di? Timang tagikwa ka na gito kukuha na. Pero ba nga na, siya asawa na, di ba? Ba mo na, no talagang sanda akayat. Ora kumalang dyan may sa tricycle, ah. Mawamot manang. Napahanak lang, nagpaiyalakin ko na. Nakaramanak pa ito, dungatong pakindanong. Tilang amin, pangidurdurunan nyo kanya. Bahamon manang. Nalpas kad nalpasin. Tiras ka nawayawayan kan. Di baliwan di magkiasawa. Sige, numalpas ti kontratak. Agawit kamtun kini Henry. Henry? Ada kasukat ng nadagos. Adan. Ni manang isot ayetek ni Henry. Inayat ko man apagapaman lang ni Dario. Idi na dungo pa lang ityak naramanan ti danog na.
Sige, idano mo tulayan, kaditi kakabagyan na. Di pa nakipagladingit ko. Rest in peace latan ka ni Dario. Manong nemi, ibagbaga kano, dagiti karuba da, kan ore pa dagiti karuba, mi nga basol ko kano nga minuape nga pimanawa. Tano ko man agan ano saklata iti sidong ni Dario, kat naatake nga natay, kabayatan nga adak ti sidong na, siyempre dakil ko mga panag-claim ko. Nga wala, diyak kali kaguman manong nemi no, nyaman di kita nga napanawan ni Dario. Amang gedi, isuntupet ti mangirubukan niyak, nakaspagarikan. Takukuak amin din takit baluak pagpag-iinagawan na tunig ti lalaki kapula yung tisanikuak. Ni ka rin siguro manong name nga talagang saan nga nagbaling nga kukuak digit siya ita sa anak mat nga nag-interes. Irimalpasan na kontrata mi kini Henry manong name nagawit kami nito Pilipinas. Inyawid na ko ni Jabalayda manong name kat dito'y kami nga nagkasar. Kalpasan nga nagbakasyon ako ni Jabalay kita. Ini ang amok ni Henry kadelerma kininana. Nagkasarakan? Ako pa'y makatawan? Nang, di amo tagkwentadahan makatawan. Kanuri ba ako pa makatawan kas pagalingan? Nisot nagtulagan mi kini Henry. Ndak pa kaya amunti. Aldaw. Namin ano ka din ka ng Christmas. Kalpasagan na tayo di Dario. Namin duwan nanang. Nagkabukay sa amat din. Awang pa apo ko yun. At ako man apo ko. Ay, na tayo man. Ang amali lang. Ni Henry, timangdad ka na kayo apo ko. Ay, Henry, anak. Nanang. Dungdungon ti anak ko. Dungdungon iso na. Ngam sana ka na imon. Dedidaryo ka nung kat dungdungon ka. Kung na kita. Nalabas mo ti panag-imon na. Nakam siguro tinay kari nga katuluyan titong palbiyag kini Lorena ng anak yun, nanang. Manong Nemi, edi pa nagdan nami kani Henry awanin ti sa pulak pay kan kuan. Kanayon nga nairot na kitirakop na. Adawayawayak sa anakas idi. Gabot ay patpatignak ni Henry kat nagbaling naman nakaawat. Kanada pa nagtalik na kanya. Adamat pa nagtalik ko ken ko ano. Kinaykayat ko manong nemi nga pimanawan dananang kanilerma iti lugar mi kat nakipagnaid na iti lugar de Henry. Nakapagturpos mo natin ti kapsat ko manong nemi kat kastawan iti panagyaman na kanyak kabuta. Isot nakapagturpos kanadanit na lilit nga trabaho. Hangabaling kanya kunak. Tadamat na sigpet nga sawak. Di kitit no agbalin nga anak pi, so dan tulangin, ti mangitong palka na gitarapaan ko. Naging kanadan kami, manong name iti anak kini Henry. Saan nga nagsubsubli pa di Hong Kong. Dito yan, lugar mi manong name nagtrabaho. Wan, nagagatan kami, ti pampasahero nga jeep. Kasi di paspasada naman. Ininto ta siya, iraprapin ko mga teknik negosyo, banti pa nakipasdek, iti sari-sari store. Why, manong name. Adamatin bukod mi nga balay, siyempre, ti balay, ti family house da, wamatin sa balang agyan, no saan ng isuna, kapag adamatin balay, dagit ka kakabsat na, nabayagan nga awan, dagit naganak ka na ko. Kaya't ninanang manong name, iti kaduami dito balay, nasalon at met latay suna gabutan naka-maintenance mga aywan kang runaan na ti apo ko na. Trabaho mo ti Lerma manong nemi aging kaidiaduan ti anak mi kini Henry nakiasawa mo ten ni Lerma. Saan ko latama ta malipatan tinapalabas? Saan ko malipatan ko nak? Natunggal na damadamag ko nga makabkabil nga asawa. Walagip ko lang dito pa nakakabkabil ko met. Imagine, nakiasawa at piada mabalin na. Nag-asarak ka no? Didalaan mo. Nagbalin ako at gaya man taksanggasat kapag nakaasawa iti lalaki nga na dungo ngem sobra ti panagimon na.
Kaya kunadan manong nemi kalpasan dan yaman apa nagsagapa apaset tibihag. Adamat latamad dumteng nga barong agsapa ken barong anamnama. Wen, gabutan ni Apo Diyos, inakal na kinisidong dedidaryo, kad intad na kanyak nga insagot ni Henry. Dito nga ron ti pagkasalita ak manong nemi agyaman ak unay ti anos mo nga nang ibasa, kat sapay kumanta, damat oras ang kabasitlaeng nga adal, liwliwakan pagsanmingan di biyag, nga naibatik kada kitay padak nga dumngag ken nagbuya. More power to your program, manong, and God bless. Tuy nga dagyaman nga pagaya mo, Lorena. Pagaya